si Candy Kakaktin, 48 years old, taga Barangay Surgi, Pauway. Bali, mga 1 year na akong gumagamit ng TV ko. Ngayong August. Last year yun? Last year. August 5, di ko makakalimutan talaga yung August 5. Hindi ko maintindihan talaga yung naramdaman ko noon. Yung parang lumulutang ako na parang yung parang mamamatay na talaga yung pakiramdam ko. So, hindi ko alam kung ano talaga itong naramdaman ko. So, gusto ko man noon magpa-check up sa hospital, pero dahil nga may COVID, mas lalong nakakatakot. Kaya, unang-una parang ang naramdaman ko pakaiba, parang unang-una siyempre parang nahilo ako kasi parang nalasing ako. Parang, as the days goes by, talagang parang yung mga naramdaman ko parang nag-spark siya dito. Siyempre yung talaga naramdaman ko kasi di ba may cyst ako sa breast. Nag-spark dito sa breast ko. Tapos itong paa ko parang nag-spark dito. Pero before kasi talaga doktora, parang may nakapapa ako dito sa bibig ko na parang bukol siya. So, masakit siya. Before ako nung check up. No, hindi check up po. Yung bago mangyari yung lumulutang-lutang po ako. Ano po yun? Nagpa-ultrasound pa po ako. Nagpa-ultrasound pa ako. Pila-pila pa ako dun sa may hospital, sa malaking hospital. Pabalik-balik pa. Pero wala naman sila nakita. Normal lahat. Normal pati-higi, mga lahat normal. So, bakit ganun? May naramdaman pa rin ako. Kaya, sinubukan ko po yung tibikos na ito nga po. Malaking pagbabago talaga. Tapos, ayun nga, diba, nagpa-check up ako, sabi niyo po, yung breast mask. May breast mask ka lang. Konting ingat lang, talagang babagsak na siya sa Tapos, ayun, after din na spinal alignment ako ganyan. Gaan ang pakiramdam ko noon. Tapos, ayun na, ang payat-payat ko pa, isa pa. Ang payat-payat ko noon, siguro, wala pa ako 40 kilo. Ba noon? Noon parang mababa. Malalim yung pisngi mo. Tapos ang payat mo. Dry po yung balat ko. Tapos malalim ang mata mo noon, Candy. Dry na dry yung skin mo. At saka yung una-una napansin ko noon, mga after 2 months akong ganito. Kasi talagang, ewan ko, luminis ko yung aking, dito, wala, parang tagal yung balak ko, ba't ganyan, dapat. Ayun na, parang pula-pula ng lips mo, ganyan. Tapos, dapat, yung naramdaman ko naman ng ginit, masakit yung mga likod ko. Na-lesson talaga siya. Subukan talaga nila yung tibikos kasi proven ko na siya talaga.